natin kumain kaya alam mo yan. Bakit di natin pag-isipan ang nangyayari sa ating kapaligiran? Hindi naman sa mga patulang kung nagkakasira ng kalikasan. Bisa nagtungkod sa naugsagsagta. Mas nagmuha ang mga buong kahit agad ngayon ang mamatay dahil sa ating kalukuhan. Sa unang naman dahil magkalahan. Pagkaong pabagahan na mamamahaw kagunsapan naroon ang lumot bisang yamo na nakuntay imong galitan. Anong malipay kinitugan kung nabuhat ko kalitan? May paglaong pabagahan na mawala na sa kauhaw. Nagsama so